Pili na mga pinapalit sa malapit. Pili na, pili na, pili na.
nagpalit sa malapit. May nagmahal na sa Hindi ka man eh, Bin. yung mga walang forever together dyan na nakasalamin na kag-gray, pili lang. Pineapple! Puro pineapple. Puro Twiler, saka tungkol. Pwede na yan. Pwede na yan. Ayun na sila. Doon ka lang doon! Ah! Yan boss, yung poodle, bigay ko sa yung 16. Pineapple! Ilang 20. Galing baby. Nakabili ka? Pag baka matapon dyan ang nilinin mo. Ay, nakita ko yung mga curtains. Super 350 lang dyan. Gaganda pa. Sige. Bye-bye. Binigay mo yun.
Ang bigyan nila mag-iwas. Sinapon! Ay, utos. Alam mo ba yung balik ko yung violet eh. Chemical. Hindi, may daga dyan. Sige, tinamam. Ay, may daga mo kayo. Salad. Salad. Fruit salad. Macaroni salad. Patay.
Nakita ka? Sige, ito lang ito. Mayroon tayo makita sa lepo. Pili na. Pili kayo. Pili kayo, pili.
Magkakaroon po tayo ng second collection para sa family life across May. Ang pong malibong collection ay lalaan at ipagkakaloob sa CBCP, Episcopal Commission on Family and Life. Number 2, ang taon ng Jubileo 2025 ay nalalapit ng isara. Formal natin isasara ang taon ng Jubileo 2025 ng pag-asa sa linggo, ika-28 ng December 2025. Oras alas 8 ng umaga sa pamamagitan ng isang banal na misa dito sa ating shrine. Inaanyayan po ang lahat kalawang mga religions and related organizations. The Secretary of Day, New Year's Eve Mass, ang sotso po ng ibig ng January 1, 2025. Anak, sa binuklok ko. New Year's Day, alas 8 Kaya pa, wala niya binatang ko. First, regular monthly schedule, January 3, 2026, first Saturday, 7 a.m. Mass and Day of the Sabbath. Ministry. For the mercies which you grant us, we give thanks to you, O Lord, who save us through the divinity of your Son, and gladden us with the celebration of the blessed martyrs, Stephen, through Christ our Lord. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus, who went about to reveal and heal all, we ask you to bless your friends who are sick. Give them strength in body, courage in spirit, and patience with pain. Let them recover their health, so that restored to the Christian community, they may joyfully praise your name, for you live and reign forever and ever. Amen.